Halos 600 milyong pisong halaga ng danyo sa mga kalsada at tulay na itala sa Hilagang Luzon ayon sa DPWH. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire? CJ, base sa initial assessment na isinagawa ng DPWH, umabot na sa 600 million pesos ang danyo sa mga napinsalang kalsada at tulay mula sa Cordillera Administrative Region at Region 1. Aabot na sa halos 596.7 million pesos ang initial na danyo sa naitala ng Department of Public Works and Highways Central Office sa naranasang magnitude 7 na lindol sa Luzon. As of July 30, nasa 474.1 million pesos na ang naitalang danyo sa infrastruktura sa Cordillera Administrative Region. 119.5 million pesos sa Region 1 habang 3.1 million pesos sa Region 2. Ayon sa DPWH, nakapagsagawa na sila ng initial assessment sa 1,350 na mga istruktura sa CAR at Ilocos Region. Kabilang sa mga nasuring infrastruktura ang national bridges, government hospitals, public schools building at iba pang mga pampublikong gusali at istruktura. Yung mga medyo matanda ng building, even yung bridges namin, yung mga lumang bridge ang nagkaroon ng damages. Okay. Ganun lang naman yan. Yung sa ating mga roads naman, yung mga ating slope protection, di mo maiwasan yan kasi gumalaw yung lupa. Sa ngayon ay 2 structure sa CAR at 2 sa Region 1 ang kasalukuyang restricted. Restricted yung using the structures like yung nasa dagupan natin inaalaw lang yung 10 tons. Yung mga heavy equipment natin, heavy trucks natin, hindi na pinapayagan na gamitin yung tulay. Pinapa-reroute. So, limited lang siya dun sa light vehicle. As of 9:30 ng umaga ngayong araw, punch-through open ang bahagi ng Mountain Province sa bahagi ng Kalanan Pinukpok Abot Road. CJ, sa ngayon ang tinututukan ng DPWH ang ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region dahil nga sa nangyaring landslide at pagguho ng lupa sa mga kalsada. Patuloy din ang coordination ng Department of Education sa DPWH upang magsagawa ng structural damage assessment sa mga silid-aralan at sa mga kalsada na malapit sa eskwelahan. At patuloy din ang nakikipag-ugnayan ang DPWH sa National Historic Commission dahil nga sa kung anong restoration na procedure na gagawin sa mga heritage sites na naapektuhan ng lindol. CJ. Maraming salamat, Claire Lacanilaw.